Okay, so let's move on to the introduction to resources. So when you say kanang information control and privacy, so ang pinakauna dyan natong i-discuss is ang pinaka-introduction sa mga resources. So let's say organizations treat companies as assets such as buildings, equipment, and their manpower as important resources. Okay, kung may tag companies guys or organization, their assets is their building, their equipment, their manpower, or ginatawag na ito nga kanabitaw tawag ani ka ng labor or ka ng mga tao nato or human resource. So these are considered as resources. So resources are the total means available for a company for increasing production or profit, including land, labor, capital, and raw materials. So these include pati ang yuta nga gitukudan if ever imuha na. So kung nagrenta lang ka, so dili pa na siya considered as asset sinimo. So say labor katong mga tao nga nagtrabaho or just like the human resources, the capital which is ang kwarta, ang money, and the raw materials. So when you say raw materials, those materials nagigamit pagtukod sa building, di ba kanang mga bakal, sa pagina kahoy, semento, those are considered as raw materials. So without resources, organizations would cease to exist. So imagine a bank without a money. So di ba ang bangko kulay kwarta, di ba mabankrupt ang bangko. So di ba mo nang dili mag-exist, mawala dayon. A manufacturing plant without forklifts. Ano sa forklifts? So nang forklift be? Uy, wala. Okay, say when say forklifts, those machineries na ginagamit para if ever kanabit ang mga ay manufacturing company pras anang mga dole, di ba dili ng dol nga ato ang ay dol kanang dol. So those companies use a machinery called forklifts which is kanabit ang mga sakinan nga nagaalsa og karton nga daghan. Ina siya. So dito nila ibutang para easy na lang pag-deliver or pag-transfer sa mga karton or boxes from from that place to another area. So, and ang pang-last na tong example, imagine a school without a teacher. Can you imagine yourself going to school without a teacher? Students, can you imagine yourself going to school without a teacher? Diba? So we cannot imagine ourselves going to school having having no teacher. So it is because they are the most essential, di ba, nga kanang human resource sa isa ka eskwelahan. So, and when you say those example, the money, the machinery, and the human resource are also or known as physical resource. So, those comprises sa physical resource. When we say physical resource, tangible, and can be easily identified. Usually, they start from acquisition and are assembled to be available for use when needed. So para sa ng mga bakal, di ba, paliton man dyan nato ng bakal, if ever magtukod ng building, di ba, unsa may mga kailangan nato, bakal, simento, unsa pa ng mga kuan din na kahoy, PC, alambre, sa balas, di ba? So those are considered also as a raw materials which is under sa physical resources. So, muna siya kasagaran. So, very often, the assembly process entails converting an essentially raw material into refined forms such as wood, cement, and steel for building construction. Kita kong ginaingon sa inyo ha. One of these resources has been assembled. A manager, once katong mahuman na siya or ma-assemble na siya ang isa ka building,
So a manager or the administrator or the owner of that store or of that building would strive to maximize their use. Sinira siya. So, di ba, makabantay mo, ang mga eskwelahan, di ba, kailangan jud pagamitan. Nganong pagamitan man jud? To test the capacity of that specific room or in that specific building. So, this include allocating of space for office use and identifying key areas in building plans. So, finally, the manager asks for replacements or for repairs and maintenance of these resources at the critical time. So before they become obsolete or kanang dili na magamit or inefficient. Kaya nga naman good guys, the owners or the managers or the administrators would try to check always the facilities para to maintain the physical appearance and the kanabitang iyahang physical form o iyahang purpose. Kaya if ever nga dili siya ma-maintain, for example, ang isa ka building daghan na kayo crack, di ba? What if na ay earthquake puhon nga kusog kaayo, then a lot of students nga naa sa building din na especially kanang for example kanang mga biggest universities diri sa Pilipinas. Wala nila ginalihok nga naay mga dagko na kayong crack. Ang ilahapang mga aligid dito is mga kahoy, dili pa semento, dili pa kanang kuan kaayo. So di ba imagine kung dili na siya ma-maintain, if natural phenomena nga na moabot sa to or disaster, then that building would collapse or kanang tawag gani kanang maguba, di ba? So that is why the managers or the owners should strive to maintain that specific building or that office para magamit siya pohon. Kay kung dira pa nato siya lihokon once matumba na, it takes a lot of money na pud, no? Kaysa man mag-repair na lang ka, di ba? Murag kag nagpalit og balay, di ba? So mas gasto kung mupalit kag balay kay kung mukuan ka kung ikaw jud mismo ang magpatukod. Rather than kung naanay balay, imuha na lang siyang i-repair. Kay para gamay na lang kag kanang kuan i-gasto good. So inana siya ang kuan niya guys, murag concept. So the other type of conceptual resources. So when say conceptual resources, these are non-tangible. So and are considered valuable for what they represent rather than their physical makeup. So when you say conceptual resources, example of this is the money. Diba? So, how's your money? Tinuod. Ang money man good guys, kanang dili ang physical appearance niya ang ginavalue nato. Kanang kumbaga ang iyahang equivalent value kumbaga. So sa money sa kwarta. Kay kung papel lang atong basihan ana guys, dili nato na siya mabaligya. Inana siya if ang katong value jud mo lang jud to ang maga-represent sa money, dili jud ang papel itself. Kay useless kayo ang papel guys if ever nga wala siya value. Just like for example, nakabantay mo atong sa ganitong GKMGS dati nga mura siya ang tribo or organization nga naa siya sa layo katong murag nag-create sila ilang own money, then mura siya sa ganito guys katong murag maghiling-hiling pod sila murag na sila ko sa tong GKMGS. Nakakita mo ato or wala? Or ako lang nakakita ato? Or hello students, sapa mo? Wala mo makita. Ha? Katong? Basta guys, natoy isa ka sekta marag religious group nga they kanang create a money which is mas dako dato siya equivalent para sila kaysa sa ordinary 1 peso. But then again, we cannot kanang say that those money have a value because the real kanang murag regulator of our money here in Philippines
is the BSP, di ba? Or kanang ginatawag nato nga Bangko Sentral ng Pilipinas. So sila ang naghatag og value, sila ang nag-regulate sa kwarta sa Pilipinas. So mao to wala ata to nahatagan og kuan kay wala man sila proof, wala sila murag ka ng something makatag na ka ng ano. Another one is computer units. So computer units, sir, di ba? When you say computer units, sir, it is considered physical resources kay magunitan man. So, ang pasabot ana guys, when you say computer units is katubit ang mga files nga naka-save nato dito as a computer units. Just like for example sa akong computer, a lot of files has been saved sa ako ang computer. So, just like for example, the layouts for the programs in different programs nga sa Arisgado, in different tarpaulins nga na-create na ako, so different certificates. So kanaas na lang tulo guys, those are files nga very important para sa kuha. So in that sense, those files are considered conceptual resources. So those are non-tangible. So dili na to magunitan. So just like the value of money, we cannot grab or we cannot touch the value of the money. So ang ato lang magunitan is merely the paper that represent the money. Inana siya. So another example guys is the employee skills, knowledge, and job experience. Diba kung mayroon kag employee itself, they are considered as the physical resources. But then again, if we look into the physical or when we look into their skills, knowledge, and job experience, those are considered as resources nga conceptual na to ginatawag. So, for example, when say employee skills, skills maybe differ into two, the hard skills and the soft skills. Unsa man ang hard skills and soft skills? Unsa nang hard skills and soft skills, guys? What is the difference between hard skills and soft skills? Wala. Wala mo naka-create og kuan dati, resume or curriculum vitae. Wala mo naka-create ana sa inyong high school or senior high school man lang. Wala mo kapana na. 'Di ba? Mag-create ta sa tong resume or curriculum vitae skills, 'di ba? So, ang ginabutang na po nato dito, sige ginabutang niyo sa inyong skills dito. Yes, just like communication skills, just like for example, kanang sa paman kanang proficient in Microsoft Office, 'di ba? Or unsa pa ninyo kuan, average skills in Photoshop or editing skills, mo na dito. So those are considered or such as skills. So when you say skills, guys, 'di ba, as just like I've said, it composed or subdivided into two, the hard and the soft skills. The hard and the soft skills. So when you say the hard skills, those are considered the talents and the the talent, the skills nga na-acquired nimo, just like for example, dancing, singing, sa pamanang ginatawag na to, English speaking skills, communication skills, di ba, ina na siya. So when you say soft skills, those are skills nga kanang para sa anang patience, flexible, hardworking. So those are considered as being those are considered soft skills. Ina na siya. So, ma-differentiate na ninyo guys. And the second one nga kailangan sa isa ka employee is the knowledge. 'Di ba? A lot of us kinatawag ay once na kay knowledge or na kay nahuman, then you will be able to be placed into a job na gusto nimo, or you will be able to land a job nga mas higher og salary than if wala kay nahuman. So, dili mo siya ginamaliit na taong walay nahuman. Pero guys, truth be told, no, sa tinuod jud na siya, kasagaran jud nga nagakuan, especially sa Pilipinas, the more the more nga higher kag education
or the more kag taas og knowledge, the more ka ay taas pud ibutang. Diba? Para sa education or sa teacher. The more nga sige kag eskwela, kung naabot na kag masters, naabot na kag doctor, then there's a chance na mahimo na kang isa ka head or isa ka principal, diba? Sa isa ka organization or sa isa ka school. So that is why guys, mga uban teacher, they tend to kanang bitong to go to school para ilang purpose to for promotion ina siya mo na ilang purpose, and the last is the job experience of the employee na siya. Kasagaran sa toa guys, once jud makakita ata kasagaran if naisa ka job posting, makita anta ninyo, we are looking for a graduate of Bachelor of Science in Education, Bachelor of Science in Business Administration with working experience with at least 1 year of related experience, di ba? So inana kasagaran. So most of the time, mga employers, they tend to look for a applicant that has or that have just job experience way back before sila nag-apply sa kana nga kumpanya. So inana lang kasagaran guys, kay the more experience you have or you are, then the employers will will be attracted or be interested sa muha nga aplikante. So that is why guys, mo na ang ginabuhat sa uban. O trabaho sa sila og biskag asa para na sila job experience before sila manarbaho silang gusto trabahuan. Na ilang ginabuhat, pero para sa teacher. So di ba? So before sila mag-add to sa DepEd or mag-apply sa DepEd, they tend to apply for a private school para naa sila yung ginatawag na job experience, mabutang sila ang curriculum vitae. So truth be told, tinuod jud ni siya, moana daw sila kasagaran jud ang mga private schools, ginahimo na lang daw siya training ground for mga teachers. So kasagaran jud din na, di ba, makabantay mo a lot of teachers kung gikan mo private school, matingala mo nganong dali raman kayo mga wala ang teacher. Nganong di man sila magdugay? Because the teachers or your teachers are applying for the public school. So dili jud nila gusto kaayo murag ila yung gusto is for public, and gusto magud nila guys is kana bitaw security of tenure. So na security of tenure kanang biskan pag magtigulang na ka, murag diraan na gud ka magpundo kay murag mahiluna na ka, murag inana ugod tungod sa compensation, sa inana siya tungod sa compensation most of the time. So that is what we call physical resources and conceptual resources. Okay? So before ta magkanang kuan, ako lang siyang ikuan na i-recap. So when say physical resources, kinsay makatag sa ako ang example? Famoso. Aloro, Elsie, do you have example? Sige. Atagi. Mm. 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 Okay, thank you, Miss Elsie. So, Soria. So, hello, Soria, can you hear me? Okay, so can you consider a teacher as a physical resource? Yes, di ba? So when you say teachers or employees, they are considered as a physical resource under
human resources. Kaya na siya. Okay? So, Bangkil, can you hear me? Ronilyn? Agoy, basig lahi na ning na pangbukat ani ba? Dabi, mailhan man nato kung sa mga wala na mina din. Ahero? Yes, okay. So, can you hatagi pa kog another example other than teacher or human resource o kanang ginatawag na to nga tawag gani mas ay raw materials. Unsa pa may other physical resources nga nabalaan nimo? Na makita nimo sa paman. This example, another example, aside sa semento, balas, unsa pa man. Aside sa tao, unsa pa may other examples sa physical resource? Oh, aside sa labor, aside sa tao, sa paman, nga makita nimo sa isa ka kumpanya or sa isa ka eskwelahan, sa paman. Ha? Are you sure? I think there is no kuan. I think there is no um ito say wala tay maingon nga there is no idea. Maybe kanang wala lang joy na kuan na sub unsa man. Goy. Si Dayanan, Lady Ann. Hello, Lady Ann. So, can you give me another example of physical resources? Through internet? Physical resources ang internet, are you sure? Diba when say physical resources, guys, it is tangible. So, magunitan. So, if you look into a company, so paras anang eskwelahan, sige, anat, isa-jud na to ka, di ba? Umana na naman na-discuss kagaay na or na nahatag ni isa to ni ingog teacher kagaay na si si Soria. Then niingon pod kagaay na si Aloro katong mga raw materials, just semento, mga bakal, mga balas. So for you, give me another example of physical resources nga kita nimo sa isa ka eskwelahan. Hmm? Books. Okay, so yes, tama po na siya books. Okay. So, when we say Ramos, okay. So, can you give me another example of a conceptual resources? Conceptual resources. Example. That's right, LC. So, according to LC, vehicles and equipment DAO is also considered as a physical resources. But for now, I'm asking for Miss Ramos for your answer about the conceptual resources. Can you give me an example of a conceptual resources?
Bago na to na ko siya giingon. Grabe siya, gikalimtan na to. Dali ara pud nang nawala sa inyong idea. Agoy. So, basically, naminaw ba mo o wala? Nasabtan ninyo ang differences between the physical resources and the conceptual resources. Are you sure? Because I guess your classmate didn't understand what I'm talking. Because guys, conceptual resources and physical resources are easily to be described. So dali ra kayo sila i-describe guys. Kung ano siya inani. Kung physical resources para sa nang human, tao, mga teacher, di ba? Para sa nang building, yuta, isa pa man, computer, inana siya. Kung maingon ta og conceptual resources, the employee skills nimo as isa ka employee, knowledge nimo, sa pa man, imuhang job experience, mo na siya, isa na siya sa mga i-consider na to as conceptual resources. Conceptual resources pod kanang mga files sa imuhang laptop or sa imuhang computer, dili jud to mismo tong imuhang computer. Kay computer is considered as physical resources. Kung maingon ta og kuan, tinatawag na to og sa tawag gani cellphone. Di ba ang cellphone is unsa man na siya? Okay, physical resources. Pero kung maingon ka og katong contacts nimo dito, unsa man na siya considered as conceptual resources. That's right. So, ina na siya ang pag-determine, guys. When say conceptual, can be touched or matgunita nimo. Kung maingon ka conceptual resources, physical resources magunitan. Conceptual is cannot be touched. Just like the files, iba dili man na siya nimo magunitan. The videos, the audios, the pictures, the documents, kana siya halos. 'Di ba mga numbers sa imong contacts is cannot be touched, 'di ba? So dili siya makuan. Apps, okay, so apps is considered also as a physical or conceptual resources, 'di ba? So that is why dali ra kana sila ikuan guys i-determine. Nakuha na karon unsay kalahian nila. Okay. So, I guess inakuha na ninyo. Nasabtan na ba to siya, Ramos? Napa si Ramos? Okay. So, I do hope na nasabtan ninyo before ta kanang proceed sa another topic na to. Kay lisod manggod kaayo nga kanang mo proceed ta sa another topic without kanang having or asking you if nakatuon ba mo o wala. Tama ba? Okay, so imagine good ninyo guys kung kamo nawala ninyong cellphone. 'Di ba? Ang pinaka-importante kay sa tuwa, 'di ba? Dili naman ang cellphone kung nawala. 'Di ba? The most important is the contacts and the files that being saved simuhang or that is saved or that is kanaa simuhang cellphone. So, mo na siya guys, 'di ba makabantay mo nga, "Hala, okay ra mawala ko cellphone, 'di ba? Te mawalan si Galarcy og cellphone mo na si Frank abala na to okay ra mawala ko cellphone basta
ibalik lang sa ko ang SIM, kay importante kayo na ditong number sa kong uyab, na kung, di ba mo, ano, sigala si dito, na yung number na siya kong papa, sa kong mama, sa kong classmate, di ba? No? Sana all, di ba? Basta mag-uyab-uyab dahil, mang-react dahil ang tanan. Pero kung pangutan-on about sa topic, manghilom. No? Na munti urok dayon basta pangutan unsa daw to sir wala lagi ko kabalo mga anak dayon pero kung uyab-uyab na dayon achar sana all mga anak dayon kalami na lang jud pitusan. Okay, so that is kanang kuan guys, and you say those two, the physical resources and the conceptual resources, are considered or identified as what we call information. Ma-consider siya nga information. So the physical resources o the conceptual resources. So, inana siya students ha. So let's move on to the um, another topic na to, which is the information as a resource. Di ba kagaya na is information resources, and now the information is as resources. Okay? So, when you say information, information can be simply defined as facts about something or someone that are provided or learned. So, facts are considered also as relevant truths which are been or have been validated and identified. So when you say this information, it is considered fact. Kumbaga truth na siya, wala na, which is gi-validate na siya gikan, gipangutanan na siya gikan, gituki-tuki na siya gikan. So ina na siya, di ba, mubalik nga, which is the difference between the data and the information. So when you say data, it is the raw, di ba? Raw information or an organized facts that need to be processed. So data can be something simple or seemingly random and useless until it is organized, di ba? So kanang dili mura siya paglistahan inana siya or mga data pa lang daan nga marag nakasulat pa naka Excel format. When you say information, when the data is being processed and organized or structured or presented in a given context as to make it useful. Ina na siya. It is called information. This one. So, this one is the example or the visual explanation on what is data and information. So, in this side, in the left area, so you can see the data. Data, diba? Or datum. Ayan na siya. So, muna siya tanan dira nakalista. So, naka-Excel format pa. So, imagine katong nagpa-enroll mo, 'di ba? Inyuhang mga pangalan guys, naka-Excel format na siya, naka-ay tanan. With your corresponding courses, your sex or gender or your address, na siya naka-Excel na siya, naka-column. And then, once i-generate na siya sa registrar or how many students nga nag-enroll na sa kanakuan, then i-convert mo na siya into pie graph or unsa pa na nga mga graph inyong gusto gamiton, bar graph ba na siya, line graph ba na siya, or katubang scattered ba na siya. So, after the data is being processed, then that is called or what is called information. So, mao na siya guys. So, di ba, data, then ang result niya is information. So, mao na siya kalahian nila. Okay? So, nakuha, students. So, gibalik lang na ako what is data information, which is, I already discussed this data and information way back sa to ang topic 1. Diba? Nakuha ba what is the difference between data and information? This is just a refresher na lang para sa inyo ha. Okay. Pantay bitaw ha. Kay kung pangutan-on bitaw, sige daw be. Ahidan. Tapos si ahidan or ning lakaw na. Oh, sige. Unsa man ang data? Okay. Okay, that.
Okay na, ayan na. Thank you so much. Okay, so, si Ikuan daw, si Shasol. Okay, Shasol, are you there? Okay. So, when you say information, ano say nasabtan mo sa information? Mm. Okay, so another example of this, guys, is just like, for example, nagpa-admit ka or nagpa-check up ka sa doctor, 'di ba? A doctor or the doctor will ask you a lot of question, 'di ba nga? Sa unsa may gibati nimo? For example, si lady ni adto siya o kanang amshi. So amshi or Aquino, 'di ba? So nato siya Aquino Medical sa nang tawag dira hospital. So kay nakabati man siya og kanang feel niya kay sakit iyang panang kuan iyang ulo. Ano siya? Ato siya amshi kay bisig nagkulbaan na siya kay bisig COVID na siya. So the doctor will ask her about certain question nga, okay, Lady Anne, so unsa may gibati nimo, di ba? So answer si Lady Anne. So those answers nga ginapanghatag ni Lady Anne are datas. Ina na siya which is gihatag niya sa doctor. So nagsakit ba imong unsa may gibati nimo, sakit kaayo, ina na siya giubo ba ka? So kanang mga answer niya yes or no. So that is considered as data. So will be considered as data. And then the doctor will process all the data after kanang he or she ask Miss Lady Anne kung sa tong mga gipangbati niya. And then he or she will came up for kanabitong detailed information na jud. Kumbaga unsa tong resulta, di ba? Ay Lady Anne, kanang imong ulo kay mura na gikuan lang day ka basig gikalintura lang day ka nga kanang wala day ka gi-COVID lang kay si Lady Anne basig sa tawag gani kay uso mong good food kaayo karon di ba ang tawag gani kanang makuan ta ba magpanic di ba hala pasik ka na or ang ginatawag na to nga sa magpanic lagi most of the time nga over na to og think ba nga basig kuan na ta karon ha. Oo, so that is what we call data. So ang doctor mohatag na siya og result after sa katong pagbasis niya sa gipangayo nga tanang data. Then hatagan siya og prescription unsay tambal, then mo na to siya mga information nga ipanghatag sa doctor. Oy Lady Ann, dili ka magpas labi og tutok sa imong laptop kay isa pud na siya naka-figure sa imong kalintura. Sige kag ML, di ba? O sige kag ML, wala kay tulugay, wala kay kananay. So unsa man dili maglabad imong ulo, di ba? So that is kanang mga information nga ipanghatag sa doctor after being processing the data. Okay? So and it has organizational resources. Ang kanang napod sila ginakuan nga information which is gina-consider nila kaayo nga ang mga information nga pinaka for example, sa isa ka organizational resources, um, a lot of information is gina-consider nila into kanang mga kanisya expandable, compressible, shareable, diffusive, and transportable. So, gina-consider na nila guys or kita gina-consider na to ni siya. So, number one nga example of is expandable. So when we say kanang information is being considered as expandable, so information can be expanded without compromising its integrity. So in fact, by having additional information, much more than be understood from it. So an example of it is a person's personal information, diba? While knowing his or her name or contact details and current work may be useful para si Muha, having a person's full curriculum vitae becomes more useful for those in sa mga HR department. So, di ba, kung mga apply mo,
most of the time, di ba, ang ihatag yun yung curriculum vitae, ang nakabutang sa curriculum vitae, tanan, educational nimo, nga background, di ba, kanang mga, isa tawag ani, kanang mga, isa tawag anang nasa kinalasan, ay, kanang mga tao, or ginatawag na to nga mga, basta, isa tawag na, nakalimot na ko, basta, mauna na sila, mga mura siya kung baga ka ng mga homemaker kung kumbaga ba mura na mo giterm ano hindi na mo kuan sa akong utok sige sunod na lang ako na ikon references sorry references ay sorry ni kaging na akong utok ay kailangan na ako ni siya kuan okay so kailangan sa nako ng i-refresh din ka okay so kung na siya mga references personal detail mo aside sa mga kuan so that is considered as kanang kuan di ba para sa isa jud ka best example kabalo ko makarelate mo so di ba for example si isa man akong mahata diri tay si Ahedan no si Ahedan di ba Ahedan na ba ko uyab Ahedan na ba sir na ba kayo uyab wala okay so ha hansa char kanang ano sorry man na oy be happy to be single joke lang inani siya inani guys for example si Ahedan manguyab siya kang kinsa man atong kana kay Honey ha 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 kay na ay na siya gipanguyaban sa inyong classmate ay tama jud ko kay Honey jud ako Uy, wala pa yung idea na guys ako. Ito example, pero ano na timing kayo ko? Ha? Anong timing kayo ko? Pero nung anong timing nga dyan ako sa example, ay how kiko ka ng CCTV? Kusog kaya ako ang CCTV diri nakita guys. So, I don't know, wala ba yung naghatag sa ko na pero grabe dyan ako na timingan no. 100% joke lang. Ako ang kanang instinct bating tiriring labaw ko sa ABS-CBN. Wait guys, for example, si Ahedan manguyab siya. For example lang niya dili sakit ang dughan. Okay, so for example, si Ahedan manguyab siya kay Honey. And then, 'di ba? While getting know kang Honey, 'di ba? Si Ahedan mag-ask mga questions, 'di ba? Aside sa iyang pangalan, full name, 'di ba? Iya mo jud nang tuki-tuki on unsa jud ang personality ni Honey, 'di ba? So, inana man good guys, while knowing her full kanang sa tawag aside sa iyang physical o kanang ginatawag na to nga kanang background, so 'di ba kanang iyang family, 'di ba? Mas diraa ka mas makaila siya. So, mo na guys, kung, di ba, kung makabalo ka, usahay ang uban ma-discourage, di ba, usahay ang uban maganahan, mas ma-motivate nga manguyab or manginana siya, di ba? So, mas better nga ang information nga mahatag usahay is i-expand nimo. Inana siya kay usahay manggod sa dili po siya palabi mag-expand. Kay usahay mang tawad na compressible. So, i-don't mind lang na ninyo guys kay wala na ko na siya na-erase. So, in say compressible, although expanded information can give more detailed explanation, it may not always be needed. So, dili po kayo siya always nga importante. Diba? Kaya usahay man good, too much love will kill you. Dili. Too much kanang toki-toki nimo or too much food pag kanabitaw expand nimo sa isa ka information mag-complicate na pod ang isa ka butang, di ba? Or it simply means ato na lang siyang hatagan sa nato siya og pinaka-simple nga explanation. Di ba? So in the news sites, so would inang kisay journalist diri sa inyo dati. Nabay mga journalist diri? Ayun, nangatulog na mo. Hoy, pang mata mo! Oh. Mo na kay nagsakit na ning dugan ni Hani. Nagsakit na mong dugan dira Hani kay naimo ta kag example.
Or kuan. Oh, di naman ningog ba? Okay ra mo dira ah. Okay pa mo din ha. Aw, ana ba? Dili magkuan-kuan. Okay, so guys, if wala ba niya sa inyo journalist diri or na way back high school, ha? Char, kinsa radio broadcast diri sa inyo si honey? Si LC. Ay, radio broadcaster ka sa sauna LC? Mura kag kanang magkuan sa isa ka advertisement murag nana or no kanang murag ikaw ang murag voice over sa advertisement. Inana ba? Okay. So, ano siya guys, sa una man good way back high school, nag-apply ko or naman yung ginatawag na sa journalism man good, murag nagapa-audition na sila, naga-workshop, then nag-try ko kunuhay. So, nagpasa lang kong piece ato, nakapil ko sa workshop. Then, sa workshop man good guys, when you say headline, it should be brief and concise. So, dili siya pwede nga, imong headline is taas kaayo. So, dili na siya headline. Explanation na siya. So, dili na siya ginatawag na headline. Content na siya. So, yung say headline, it should be brief and concise. So, para sa, just like for example, um, um, sa Tagum na ay, di ba, Tagum, puno na kayo og ko ay daghan na ni taas ang COVID cases. Di ba? Inana siya which is Tagum City, taas na ang COVID cases. Ayun siya, or taas na kayo ang kanang COVID cases sa Tagum City. Mga inana siya nga mga headliner. So, kana siya is, once makabasa ka, makatch up ka, or makon ka, so, and that's the time nga, dira na ka mo basa sa body. So, inana siya ang purpose sa headline, guys. Kaya kung taason kayo name mo, di na siya ko anjud, di na siya considered as headline. Yun na siya. The second one, yung example nato siya is in a research project, diba? Or abstract, diba? Ka-familiar mo ng abstract ninyo sa inyo kang kuan, diba? Yung sa may nasa abstract. Char. Summary says na kailangan siya si mukhang PowerPoint. Nabasahan ako, sir. Hi. Okay, so when it says research guide or abstract, so it says that kanang one half or a one page nga sa summary sa imong entire research. So this means nga kung unsay sulod sa imong libro, ibutang na nimo siya dito sa imong research. Sa same as sa imong libro, 'di ba sa mga libro na tayo ginatawag na preface, 'di ba? In which you can read all the kanabitang necessary o important nga mga details regarding kana nga libro. Diba? Sa preface nakabutang kung unsa about na nga libro, unsay nakasuludan na nga chapter, kana nga chapter unsay i-discuss na niya. So, mo na siya ang nakabutang dito. So, kumbaga compressible, a summary. Ina na siya, guys. So, kung sa to pa lang na in a real life scenario, in the real world scenario, information also should be compressible. Kay usahay man good guys, kung masobraan na tag-expand, magbalik-balik na ta, 'di ba? Kanang usahay pod, 'di ba makabantay mo kung pabuhaton mo research ay kada bitang essay tapos 200 words, 'di ba? Ang imuha na lang imong essay kay instead nga nakuha na nimo ang point sa pinaka first paragraph, pag second paragraph na po, nagbalik-balik na kay tungod sa ang imuha na lang tawag gani, ang imuha na lang purpose jud why nagbuhat ka si muhang nagpadayon pa ka is tungod sa kataas anon or sa required nga words nga dapat nimo ma-achieve, di ba? So that is why dapat dili na pud kaayo sobraan ka-expandable. Usahay pa dapat i-compress na lang. 'Di ba? Same as sa beauty pageant, kung nag-a-appeal mo,
'di ba? The more brief and concise ang imong answer, the more mas gwapo ug mas swak ang imong answer. And na siya guys. Dili kay siya usahay nga i-expand nimo kay too much expansion or kanang i-expand nimo sa imong pag-expand nimo sa information usahay mawala na kasi muhang idea, 'di ba? Para sa anang mag-budget ka, okay, kanang kuan sige na ka dito ya. Tas sobrahan ka kuan ang mga judges naglibog na unsaon nila, ha? Unsa daw to, 'di ba? Moana na usahay ang judges. So that is why kung feeling mo tama na, 'di ba? Kung feeling mo kanang kuan na, stop na kung asa ka dapit nga kanang kuan. Ayon na siya i-expand pa kay basig marong na noon kapag abot sa end sa imong kuan. So ina na siya guys. You must information also must be considered or also considered to be compressible. Nakuha students? Okay. So, grabe ka kusog sa team. So, the next one is what we call transportable. So, transportable means information, especially in digital information, it is necessarily or easily transportable. So, with the use of the internet and various technologies, information can be sent through any of the following. So, number one is, di ba, kung nakaihatag na information, you can send ng information via email. Di ba? Pwede ka mag-send ng email. Pwede po ka mag-send through chat, di ba? Or messenger. So, another example is to share an information via Facebook. Di ba? So, kung gusto ikuan about kanang mag-post ang natawag ang eskwelahan o walay klase. So, you may share that information sa imuhang timeline para ma-inform pod ang katong uninformed individual or student. So, yun na siya. The third one is to copy a file into a flash drive. Diba? So, dali na lang kayo mag-transfer og file, diba? If nakay flash drive. So, if wala, lisod kayo. Especially if nakay hard disk, dali na lang kaayo. External hard disk. Dali na lang kasi mo mag-copy og movies from a laptop to your external hard drive. I-connect lang sa mong laptop, then copy. Automatically, na siya. Then, another example po is to upload a file into YouTube. Sa YouTube, guys. So, for example, di ba naman may mga vlog karon, di ba naman, kinsay nagpabuhat sa inyo vlog? Di ba nakitaan to na ko si LC ha? Si Ma'am Jess? Okay. Kaya nakita na ko si LC sa yahang mind din niya na siya dito. Hi guys, welcome to my vlog. Ganun siya dito. Nakita na ako, nagihan lang ako sa ako ang timeline ba. So, di ba asa man to niya gi-upload sa YouTube? Sa Facebook. Di ba? In any social media platform or not required. A page. Okay. So, when we say manggod ka ng kuan guys, when you say information dissemination, diba, also na kayo nakaroon, you can use any social media platforms. You can use Twitter, you can use Instagram, you can use YouTube, and you can also use Facebook, Pinterest, daghan siya another social media platforms that you can use to disseminate information. So, mo lang siyang pinaka-example. Para sa ko guys, for those students nga cannot be able to attend in this meeting or in this discussion, diba? I will upload a file into sa YouTube para dali na lang sila ma-inform sa ko ang information nga or sa kong knowledge nga ihatag para sa inyo ha. Diba? So that is why lisod lang manggod kay guys kung taman lang ta diriya ang uban estudyante ha. Kung sa man kay I would like to take the consideration manggod nga ang uban basig hinay ang signal, diba? Kabantay mo nga dili na kayo kung naga attendance
Pero kay tungod man gud guys, attendance karon is dili na kay siya amas. Attendance karon is mura na lang siya kanang basta ang ako karon is more on participation. Participation guys, dili kay ko nagakuan og attendance. Diba? So if wala ka naka-attend sa meeting karon or sa kuan, then you can ask me sa tuang chat, diba? Or sa EPM ko ninyo para ma-notify ko if na may mga verifications, questions regarding sa itong topic. Okay? Sana all. Okay, so so that is why I made time for you kanang naga-record. So this time naga-record ko sa inyo ha guys. Okay, so the number 4 is what we call diffusive. Sorry guys, kaya na-skip lang to nako kagayna. Pero when say diffusive, information is also being considered as diffusive. So gossips or rumors to spread in the digital information is the same applies to any kind of information. So be it true or not. So sa may pasabotan ng diffusive guys. Daw sa gossips and rumors to spread in digital information sa mano sir. Uy, sige daw be. Tagi ko yung example. Kamo na sad. Sige daw. Dili pa siya na-validate. Just mo sa nga part. Yes. So, inani siya guys. The best example of this is in a social media platform. Diba? So, just like Facebook, a lot of rumors, diba, is being spread jud this time sa social media. So, no, diba, kabantay mo, I think if dili ka nang kuan, di ba kabantay mo atong bagong issue karon or gossip karon or rumor karon, di ba nga si Julia Barreto is sa to pregnant, di ba? So truth be told or kanang be true it or not, di ba? So wala pa ta kabalo unsa jud ka ante, not unless if that person will state the fact kung unsa jud ang tinuod or will give her statement, di ba, kung unsa jud ang tinuod. Di ba, since karon wala pa man, so it's still a rumor or a gossip nga buntis siya o dili. Di ba? So, rumor-rumor pa lang na. So, para sa anang mga artista nga mabalitaan ninyo nga gikan ABS-CBN, di ba nga, o biskag wala pa ka ng kuan, mobalhin daw sila ka ng 5 or TV5 or GMA, di ba? So, not unless if that kanang iyang balhinan nga tagani nga network or in that certain company kana siya nga information is dili pa nato siya ma-considered as kanang kuan. So ato pa jud na siyang paglikayan o pag-diffuse or likayan o pag-disseminate og information nga mangingon ana guys. Kay it will lead manggod into complication usahay. Pras atong kang Catriona Gray ka kuan mo atong about sa yahang kuan kay Clint Bundad. Di ba? So, ang issue, di ba, trending kay to siya niagi nga mga bulan or niagi nga mga adlaw, di ba? Pila pud to siya ka days nga exist sa ato ang kanang timeline. Di ba? So, nakabantay mo ato si Catriona murag na dawat iyang reputasyon. Yeah. Di ba? Miss Universe, gina-look up niya sa tanan, especially sa mga babae, 'di ba? Sa mga young ones, 'di ba? Sa mga little basta mga bata kay gwapa, tapos bright, tapos mga tabangon, 'di ba? Here comes this di kana bitong the rumors nga naga-spread nga kanang naado siya si 'di ba? Naado siya kanang iyahang anomaly or sa to kana na siya iyahang scandal daw niya. Then rumor pa manggod to wala ta kakita og kanang evidence jud nga tinuod. Then karon tanawa nagpasaka siya og kanang tagani og kaso sa mga social media nga or katong mga social media users, especially katong nang daot sa yaha kay mura magug
gidaot ang iyang integridad ato guys is kag wala siya gibuhat. So mo na siya guys, murag fake news kumbaga. So if ever nga kana pa siya guys is that information nakita ninyo is not true. So ayaw lang sa ninyo i-disseminate, diba? Ayaw sa ninyo siya ipataka o kanang i-spread sa inyohang mga kanang kuan. Di ba para sa nang namatay na si Mr. Bean, yabis kag wala pa, di ba? So wala ato ba nang ginakuan? Di ba? So mo na kasagaran guys, we must validate it if reliable ba or dili ba kana siya nga mga sources. Nakuha? Okay, so um information is not all different from other resources, guys. Similar to how physical resources are managed, information is considered valuable and also has a life cycle. So it begins with the transforming raw materials into finished product just like from data into information. So just like weather forecasting, di ba? Weather forecasting, ang usahay magudra guys kay scientists use statistical data from previous days to predict possible weather condition in the near future or karon nga mga adlaw. So dili na sila magpredict lang guys nga unsa man ni ay basig ugma dili. They tend to use the previous data nga atong mga niagi nga adlaw para sa karon 28. So basihan nila ang pag 30 nga weather sa 28, 29, 28, 29, 26, 27 mga inana nga mga adlaw. So hatag dira sila mokuha og kanang mga data to came up with an information nga pagka 30 mao na siya muulan ana nga adlaw kana nga oras in that specific kuan init kaayo, di ba? Makabantay mo. Kaya usahay kay tinuod pud baya guys. So that is why mo na ilang ginabuhat. So another example of this is the academic grades of students in a certain university. So by determining the students' grades from first year to fourth year, di ba, or senior year, the school can identify the valedictorians, the salutatorians, based on their academic standing. So same sa college na to, diri sa Arriesgado, di ba? The school would evaluate all your grades coming from first year to fourth year. Ina na siya guys. Guys, if you're gusto dyan mo makuan, mag-maintain mo grado every end sa kanang dili siya grado nga taga-exam ha. Kay dili na siya considered. Ang grado which is average na ninyo sa inyong grado sa IT, sa understanding, sa inyong CLO, average na dyan yung pinaka-final na ninyo nga grado. Which is, dapat not below or dili siya mo baba og 86 ang inyong grado para makarga mo sa Dean's List. So, inana ang kanang identifying diri sa pag-identify sa mga Dean's Lister di sa Arriesgado. Okay? Nakuha. So, ayaw mo kag-goal if ever na pa may mga 79 karon, 85 karon, babawi pa na inyo siya in the near future. Basta paningkamot mo og study. Kay, di ba, ang uban ba sa inyo, nabay goal, nabay mo yung goal nga mag-top diri or mag-dance list diri daw be? Kay, ana ba daw sila kay, kung positive daw mo hang mind, mag-attract daw na siya og positive nga outcome. Sige daw, nabay basta mo pakasar lang. Ha? Wala. Char. Ka mga humble. Sir Jed, wala dyan nanganday sa inyo ha? Kaya kuha na lang ning pang 75 inyong grado. Ay, wala nganday mag-dance list. Oh, yung mag-react man mo. Okay naman kasi nyo mo pasar. Ha? Okay naman ka. 75 mo. Maghatag kong 75 karon diretso eh. Ha? Inanay magod siya guys. Isa jud ko sa murag mo hatag sa inyo kanang
kuan good ka ng um, proof nga kung positive yung inyong mindset, magkuan jud pud siya og kanang positive outcome. Kay inani siya, wala man gani sa amo ang board exam guys, sa tinuod jud ni siya. Kay kung negative kay kag mind, murag wa kay gana mo study, inanam gud siya murag ay dili ko makapasar, ay kapoy kayo. Murag wala kay motivation ba, murag hinay kay imuhang self-esteem good nga mo mubuhat ana nga kuan or motivation inana good. So kung positive imong mindset, murag ganahan gud ka ay biskan pagkapoy positive sa ko jud ko, murag mo ginhawa sa ka kadiyot kung puno na kay imong mind or imong pag na stress na ka. So siya sa kuha sa una murag nagtrabaho pa ko, nagkuan pa ko after that kay wala ko kay pahulay ato from Mondays to Sundays. Hulay pahulay. Iba ina na siya kung trabaho, ya mag-overtime pa jud, ya mapagka Sunday, magkuan na pud. So ta mag-review, so way pahulayay. So which is kung para sa ko physically tiring na kaayo pero mentally naga-push jud ang akong mind nga positive lang jud kay in the end of this ako ang mga struggles which is magbunga man gud pud siya in a positive way. Diba? So niana lang pa to Lord. Ako ang kuan lang jud Lord is 78 lang jud Lord. Pasalamat na kay ko ana. And then gatag jud ni Lord nga 78 ang ako ang grado. 'Di ba? 'Di ba kung imo jung gitaas-taas imong goal, 'di ba mas taas pud ang maabot nimo, no? Bigger pud. So mo gina ang kanang mo na kasagaran ginaingon sa mga sa motivation or inspirational nga kanang kuan sa mga sa board exam gud na. If gusto ka or gusto ka mo pasar, mag-think ka nga mag-top ka or isa ka sa mag-top sa kanang kuan. Kay para ang imuhang grado naa lang siya sa passing score or sa kanang kuan. Dili ka magunaw na ay mo pasar lang jud ko Lord. Dili kay kung basig ang imuhang motivation or imuhang kuan is murag magkulang gud ka, which is mo pud na ilang ginakuan nga murag sa psychology good na siya nga term guys. So karon pa lang daan pag una mo nga kaya ninyo dili magunahon na og kapoy. Kaya kung magunahon na mo og kapoy, ma-depress mo, ma-stress mo, may na siya. 'Di ba? Mag-acquire sa inyong kuan ba, magkasakit pa jud mo. 'Di ba? So kung positive lang inyong mindset, then okay kayo. Ano siya? Wait, okay kayo. Nakuha to. So yun na ha, positive lang. Gusto na ako ang akong mga estudyante sa Living in the IT era, positive mindset. Walay kapoy-kapoy. Dili ko siya always. Siyempre kapuyon man jud ta, pero dili ta mo give up kumbaga inana. Ha? Laban lang. Sige. Yes. Okay, so information can also be available in different grades, types, and prices can be measured in a monetary equivalent. So there are two options in acquiring a software application online. So a free or trial version or what we call the full version. Di ba makabantay mo, once mag-download mo application nga kanang mga video editing, di ba some of its functionalities is dili nimo magamit kay tungod kailangan nimo siya paliton. Kailangan nimo mag-subscribe, kailangan nimo magpaliton paliton nimo ang katunga app mismo. So with at certain cost or payment, ina siya. Free versions, di ba, has limitations or have limitations in their functionality. Di ba? So kung free lang para sa anang sa Adobe Lightroom, di ba na kay mga functionalities nga dili nimo magamit. Kung paliton nimo ang kuan kana siya nga nakay paliton, so paliton nimo ang Adobe Lightroom nga application, then pwede nimo ma-access ang iyang full version jud. Di ba? So pwede ay iyahang kalahian guys. So parehas sa sa pamay nakakuan diri ha. Namoy matag na mga application nga free og kanang kuan na ibayad aside sa kato akong giingon. Power Director, tama ba? No? So when say Power Director man good, so kung free version lang, di ba makita ninyo na siya sa baba, powered by Power Director. Di ba na siya yung watermark, di ba?
So isa po na sa nakapangit or isa po na sa strategies sa mga ginatawag na to nga mga software developers para makakita po sila makakwarta. So dili nila ihatag tanan version sa ilahang application para na po murag sila'y income na makuha. So kung paliton nimo, then here comes the time nga ma-access na nimo, wala na siya kanang iyahang ginatawag na watermark or etc. nga makita ninyo sa inyong application once i-render na ninyo ang video. Tama ba? Tama ba to? Okay, na siya. Depending on how it is used, information can be substituted and its consumption by either be expanded or capitalized. So, an individual can search for a person's contact number through a telephone book. Diba? Sa laing bansa guys, na sila mga telephone book. I don't know if naga-exist ba na siya karon diri sa Pilipinas. So, the same information may be also found in direct calling sa tawagan ni the telephone company nga gi-subscribe nimo and asking the number or the contact number of that certain person. Kaya usahay magod guys, pwede na to tawagan ang kanang smart or ang TM kung mangutan ta kung unsa ang number sa isa ka person. Pwede siya usahin na sa uban bansa. I don't know if sa to ay applicable na siya. Yeah. So, but nowadays, you can also search the contact information using the internet, di ba? You can search the contact information using the Facebook, di ba? Kung asa nagpuyo si Ahidan, di ba kung si Ahidan gusto siya makabalo, asa nagpuyo si Honey, di ba? Charlam. Diba? So, kung asa makabalo siya, di ba? I-stalk niya dito sa profile ni Honey. Di ba? Kagibutang man ni Honey dito nga taga-kuan siya. Taga si Honey ha. Taga Mankilam. Taga Mankilam. So, makita niya dito, ay, taga Mankilam day siya. Ay, duol na sa mua. Mabaktas ra na ako. Char lang. No? Ha? Sa? Ka-issue ba? Uy, sample naman, good na. Good. Ganong kanang issue na kay si Muha. Ha? Pwede po tinuod doon. Ano na lang. Joke lang na. Ang sample lang man na sa kung maninood mo, kamura magsakit ang buhot, Jud. Ha? Okay, so you can also search kanang the contact number of a certain person using Twitter, di ba? Kuan ka dito kung gibutang ba niya ang iyahang contact number dito or ang email man lang, di ba? Kay usay man gud ang mga tao gina-private nila ang ilahang contact number. They asahay pod ilang gina-share lang na information or the contact details nila is ang email. So pwede ra pod na siya. So pwede naman siya ma-contact through email. So it takes lang noon pod long time para maka-reply pod ang isa ka tawo. Maybe basin usahay or dili niya ginagamit ang email or dili kay siya active sa email or basing yun ana. So isa po siya sa nakakuan. So just like physical resources, guys, the cost of information can be controlled through various techniques or accounting techniques. An example of this is the price difference of the DVD here in the Philippines o sa US. Diba? So, anong mas mahal dito sa US or ngano mas mahal diri sa Pilipinas kaysa sa US? Di ba? Inana siya. Or i-compare na to ang price sa Apple sa US o diri sa Pilipinas. Nganong mas mahal diri sa Pilipinas? Nganong mas mahal nganong mas barato sa US? It is because of the production cost siya. Dili magud ang ginapalit nato ang Apple jud na company. Ang ginapalit magud nato ana guys, ang ginabayadan nato ana guys is the manufacturing cost inana siya. Dili tong pagkuan jud ang the company itself. So ina na siya or the production sa kuan. Unsa tong kanang kuan ana niya. So nganong matingala mo nganong mahal kaayo ang saging sa China kaysa diri sa Pilipinas. 'Di ba kay ang saging sa China, 'di ba dili na sila wala na kay sila saging diri nakabantay mo nga most of
mga sagingan kay kita pa ang nagaangkad. Most of the countries, uban countries just like China, Singapore, kana sila kita ang nagaangkat sila or naga-supply sila og saging nga kanang ginatawag na Cavendish. So kita ang nagakuan sila naga-supply. So mo na guys kay nganong mahal sila ha kay tungod ginabaya ay kanang mahal ba kayo ang pag-ship, di ba? O kanang agsaging padulong sa isa ka country, di ba? So, dagan siyang ipang-consider nga mga cost. So, manang mahal-mahal sila ha dito. Ya, kung diri sa Pilipinas, barato ra, tag 10, tag 9, mga inaner at mapalit, di ba? Nga mga saging-saging. Di ba? Matingala ta dito, ang sa Thailand, mahal kay sila ang mga gulay. Pero pag abot sa Pilipinas, barato ra kaayo. So, depende maguna siya guys sa pag-manufacture og sa katong production na cost na ginatawag nato. Nakuha? Para sa isa ka salida, so nganong mahal man kayo ang magpalit dito sa kanang kuan sa US kaysa diri sa Pilipinas? Tungod manggod pod guys, dili ang actor or ang actress ang atong gibayadan ana. Ang gibayadan nato ana guys is the production cost. Ina na siya dili jud ang katong actress or katong mga katong ginatawag na crew ana guys. So ano siyang nahitabo. Okay? So, ina na siya ang about information sa hang kanang kuan. So, just like physical resources also, managing information is just as important as managing any other resource in the organization. So, such as people, the money, the equipment, and other kanang tangible or intangible nga mga resources nga makita nato. Diba? Kay kung dili nimo palagan ang mga information nga naa din na sa isa ka organization, basig mawala siya or basig makuan sahay mag-lead siya sa isa ka company nga murag kanang magkagubot, di ba, na ay sinabot, di ba, or dili mababankrupt tungod sa napabayaan ang kanang kuan. So same lang gud siya inana guys. So you must value also the information nga nagatuyok sa isa ka organization or sa isa ka kumpanya or sa isa ka institution. So information or information related activities, technologies, and personnel are also important in the organizational resources. So kanang mga information related activities, technologies just like laptops, cell phones, computers, and mga tao, mga employees, considered gapon jud sila as important resources. So kana sila nga mga resources is dili mag-exist, di ba? Atong balikon, dili mag-exist ang isa ka kumpanya if those resources is kulang. If kana sila nga mga resources is kulang. Di ba? Ang isa ka, di ba, kung ang eskwelahan, dili mag-exist ang eskwelahan kung walay kwarta ang eskwelahan, di ba? So, dili mag-exist ang isa ka kumpanya or ang isa ka business kung walay capital, di ba? Makahatag ba mo sa kuag ka ng dako nga business nga walay gihatag jud nga capital or wala kay gi-invest nga capital? Nabay mga dagko ka nga mga business just like kanang mga sari-sari store nga wala jud kay gi-invest nga capital nimo. Di ba wala kay in that mga biskan pag gani mga small business jud you must jud. Di ba kasagaran jud mag-invest og kwarta, time, effort, di ba, human resource. Kailangan jud mo mag-invest ana equipment, building, magrenta ka, mupalit kag yuta, kailangan jud kaayo. So that is why guys, ang ginatawag na to nga resources are very important sa isa ka organization. Nakuha? Oh, yes sir. So kuha ba? So kuha ni si Ahidan ba kay ako na lang pero may example ni sir pa. Okay, so the next one, I'm time check sa ta. Wait sa. Time check is 4:49. Okay, so gamay na lang kayo, 10 minutes na lang. Okay, so let's continue this tomorrow. Kano sa exam?
Paysa murag mali. Paysa murag basing malisang na po ba? 2 og 3. My God, this week naman di ay. Hello, kailangan dyan nato tiwaso ni. Okay? Pasut, lolo, mana na ta. Ay, nanada yun. Okay? So, let's go to the valuable information. So, valuable information, let us just say your professor assigns you to research on the different parts of the computer system. You plan to work to look for information that you're looking for through online, through search engine, diba? Such as google.com. How can you tell me if the information or that you search is kanang tawag ani useful or valuable para sa imuha? Diba? When we say mga kuan man good guys, we considered the information nga tong ginapangkuan diri is kaning ginatawag nato nga accurate, complete, economical, reliable, diba? Flexible, relevant, simple, timely, verifiable, accessible, and secure. Those are the 10 characteristics that um, that is this that describe ni isa kita nag-describe ato si Reynolds and ni Stairs in 2016. So when you say first example or characteristics of a valuable information according to the two nga ginatawag na nga si Stair and si Reynolds is the accuracy or accurate. Diba? Accurate information is what we call error-free. Walay mali-mali. Diba? In some cases, inaccurate information is generated because of inaccurate data that was processed. So, diba? Analysts call this as garbage in and garbage out. So, by typing parts of a computer, in the search engine, on the search bar of the google.com, diba? So it gives you a list or a several list of website which contains parts of computer, diba? So however, how do you determine which are accurate and which are inaccurate, diba? So usually it is better to trust the sites that are formal in nature rather than informal in nature, just like for example the blogs and the forums. So ang blogs and forums are considered informal. Kay kasagaran man gud dira guys, blogs and forums are mga opinion lang na nila ilang ginapanghatag dira. So we cannot kanang justify or kanang just say nga that information nga gihatag sa isa ka tao or sa isa ka vlogger is tinuod ba o dili. Kay kumbaga para sa anang kauson, di ba? Vlogger man na siya, nagabuhat siya na siya website, dito siya nagubutang sa iyang mga mga iyahang mga testimony or sa iyang mga ipamutang dito or testaments niya or mga statements niya or sa panayang mga gustong ipamutang dito. So, wala ta kabalo unsay kanang kuan niya or nahaluan ba na siya political nga kanang nga side basig na siya kanang kuan so malahi ang iyahang information which is inaccurate na pod usahay. So let's differentiate the informal and the formal and informal information. Nagtangtay na ko tungod sa nakakita ko sa oras. Okay? So when you say formal information, it is official and authoritative. So which means usahay ka ng mga eskwelahan nga mga well-known just like the Harvard University, the Stanford University, the Oklahoma University. If naan na sila yung mga ipang-publish silang kuan with regards to a certain topic or a certain kanang kuan, then it is kuan considered as formal information. Then say informal information, those information coming from mga vloggers, mga kuan siya, so forums, kana makit-an ninyo namang mga forums kasagaran makit-an Yahoo for basta sa Yahoo site man ato to Yahoo sa tong ask Yahoo ask or basta na siya nga naa sila forum which is usahay ma-considered na to siya as informal in nature. So second nga characteristics is
sa duha ka buok nga information is it is meant to be taken seriously and it is presented in a formal manner, which is from formal information. And kung moingon kag informal information, it is presented in a less formal manner. So, para sa anang mga vlogs, no, V-vlogs nga makita ninyo na sa kuan. So, usahay para sa anang nila makagago, di ba? Wala ta kabalo if kanang ginapang-ingon nila is tinuod ba o dili ni isa pa gina nila kanang Sanderford, di ba, ni Buknoy, no, kana sila nga mga vloggers, biskan pa og kanang ginatawag na to nga educated na sila, pero the time nga pag-take nila sa video, ilahang mahatag usahay is their own opinion, di ba? Usahay po, dili sila wala sila na-inform about inana nga kanang kuan, nga scenario or inana nga information which is makakuan pud ta makaingon ta nga kana nga information is inaccurate jud. Okay, so the third one is it is usually more carefully prepared and verified than it is done in formal information. So kung sa formal information, it has accuracy and reliability and should be higher. So dapat reliable jud kay, di ba, makabantay mo kung naa siya mga references, no? Naa siya kinsay tao nagkuan-ana para according to Einstein, di ba? According to kanang kuan blah blah blah. So inana siya ang kanang kuan, makaingon ta nga reliable, accurate na siya nga information. Usahay pod according to the statistical data coming from inana DOH or the World Health Organization, inana so which is considered as formal information. So kumingon kag it is less reliable kanang lay mga sources, so wala siya sources gikan. Diba? Some of the fake news, makita na to nga wala jud siya reliable source, no? Walay giingon kinsa ang kanang asag nagikan, diba? So we cannot say that that information is formal. Okay? Nakuha, students? Okay. Ay, sayang nga sa time. Uy, nakadamay naman tayo. Nakulang ko sa time. Sige, so maybe tomorrow let's continue this kanang discussion